Ayan, may gabi guys. Welcome to my channel. This is Eric Helot guys. May gabi sir. Unsa gani mo gipamati? Buran, dislikod ba murag ka ng pangkayo? Ano? Ubo. Ubo, unsa pa gyud? Kanaraman, Ubo ra, walay lain. tetian. Diyan unsa gani diyan? Banda ka na murag panuhot siguro, kaya rin pasulod. Ano ba? Walay sakit likod, hawak wala. Hawa. Ang sakit po siya. Ah, pero karon ang ubo. Karon ubo karon. Ulangan na. Pila kadlaw ni paminaw ni ubo? Naging Sabado man kay survey mit pagkalikuran ako daan ato. Sabado. Sa? Wala ko kanin. Sabado sa oras Sabado. Karon sa mo tubo kay wala na gyud gahapon. Wala na gyud activity dito. Alas 7 sa gabi eh. Kapon sa PWS na kasada. Tagasa ka sir. Balik na init yan na pagkabuntag. Dapat buntag. Pagdalag do kamalong og medyas jacket pajama sila. Karon ay mong ginawa wala mapitahin. Malong duha, ug walay malong habol. Medyas jacket Ulan pajama. gid hindi ko katulog ba. Kuan man kana bungaw mo kay mong kuan. Kuan ani maragi. Karon na Oh, po ni gabi na. Sabado sa gabi eh, alas 7. Pagaw na. Palyado na ba imong kuan? Ulan. Ha? Sige. Asa ka na itong balay gini sir? Apply Sabi naman. sir. Aplaya. Ayan guys, shout out sa taga Aplaya Digo City ay nasa Amo server ka eh. dires digos. Nanhin naman gud di gyud naton Ha? ibalibarang kinaganin naman. Ano so ilang so atong tabangan no so inabanan sa pagkampo sa Ginoo atong tabangan no so ko shout out sa taga Playa no daghang kong suki sa playa niya o shout out po sa ko ang mga shout out po sa ko ang mga nagasuporta nagasubscribe sa ko maraming salamat sa mga tanan no. No, so of course sa mga wala pa kabalo sa kuan no please subscribe, like and share my channel. Of course ako ang mga Isa magpahilot. gusto mag tanaw sa kuha padayon lang sa pagtanaw niya please subscribe, like and share ng mga ano sa kuha pong mga suki kumusta naman mga suki niya ayan so limpra na ako kadali ayun Diyos so manikamo taron nga mamaayo si sir kay napasay trabaho ra ba ugma so ayan guys so padayon lang ta so maghilot ako ron guys alas 10:15 sa gabi eh. Ayan, so, ayan. Shout out sa taga Playa Digo City. Ayan. Wala pa nakatok. Ito bang gudin ko yung sulot. Anong gabi yung gusto? Supod daw sa gabi magawa? Natandog na yung ubo ba? Natandog na yung ubo. Ughan mo siya? Oo, naughan man eh. Kuhan man siya, kanang nag-abot naman eh. Nandili naman eh kaisa. Nasinji na niya ba yun? Naabtan na dyan sa finishing line ba?
Ako na butos kayo mo. Tulog. Ah. Dapat din nanawag nila. Ang gusto. Dua dito nawa. Dami sila nawa. Wala ko kubag ko kay kubag na ko. Tulong. Sus ka na naman po na nawa ko sa lahi naman po di ay kong number. Narosin si Sule Ronsing Eric. Ada bagay at ang ganito nila kasi magkakataon sila mga kapatid. Nga. Bukan sila sa pagdalang ng pising. Kaban sa? Bukan sila sa pagdalang ng pising. Ah. Ang ganito. At ang sobrang pala sa siyang anak. Ah, Ako nanawag ang anak ko. ang anak na to nanawag. Huwag din nanawag ko. Bukan. Madada nga kuan. Yung papang karilot. Kunaon. Hindi ka nalanggit pa mo sa siyang anak. Ang anak na nanawag di ay. Pila dahil yung service, natumal mo na naman ang service. Ano na lang pala, yung simpok na. Yung susi. Hindi mo yung lugar ko. Mamusurang ka tong sa basuriko. Mamusulod pag basuriko. Nyala City pa man eh. Hindi mo naman kasi lang kaya mo kung hindi pag-out mo. O dito mananggit sa siya. Ang service mo kasi siya na uliin na ng alas 7. Nagubak ka kung may pag-asa na po. Ay, para atong nakatuod na tanong. Atong isa ka balay ba no? Sabay ko pagkakita. Abi dito iskan ka dyan. Kaya pwede rin po. Ito, padala na kwarta. Para bagyat, sugal para bagyat ba no? Ito na yun sila big cellphone. Mata ka may boss mo. Tira? Ayara. Ayara? Ha? Gabi na lang ka ni Ari. Hindi ako lang ka ni Ari direct. Wala ko rin ganyan kay. Busy. Oh. Sa kaya pa. Kaya man strong yan. Wala sige di mo katulog. Wala ko sige pagod. Boarding house. Ala, kumutin. Sino ka parasa? Pipi ko na to. Pipi ko na to. La, yun siguro di pamati ani eh. Tulog ay. Gawa sa Nabel. Dili mo na nagagawa sa Nabel Dulas Jits. Kaya nagpagawa ko siya. Siya na. Wala nagagawa mo.
Ayaw dre. Yang lagi utubag. Kuan katong tingling na. Oh, Dagal patik. ha? Dagal patik. Dagat patik. Ito man. Dagal sila ni pangganong. Ito gusto rin yung dagat patik. Ilan siguro? Di ba laki man. Laki man. May batang kamay yo. Alistair. Oh, Ano si Alistair? namalit pa sa ganit una. Yeah. Anda ko kaya kisay. Ito yung mga tulay. Ito niya. Ada orang diri. Nama kerja sekarang sudah ni tim namalit. Hmm. Tat ko ni Grace. Apa? Jadi diri magut ni agi. Jadi kan kami silingan kanang kuan. Nagay di naman online sa dinili. List na online tigit ko giniti. Oo. Kasi nag-chat ka sa iyo. Basit sa kuan siya, nag-chat sa Facebook. Dire sa number yun ako, mutubag man mi. Jadi diri ni yang ikontak pero di daw kontak. Apa bunyi mo? Ano kamu mo pa dua. Dai na. Dai na. Di ba? Yeah. May matang lagi naman yung giputo. Kasi tupag ka gula cellphone mo, saba ayo ba sa Ingrid? Hindi ko ay, nagtupag ko. Tupag, nagbinihag, yung putol. Gusto ka na magpahilot, baka na tagapadada. Eighteen mag-eskwela? 18? Sa 17 unta. Ano mo, 19 naman po. 19 may mag-eskwela? Ano man? Mom. Di ba ka mainom? Sige. Di ba ka mainom? Minum ko. Minum ba? Kasi na si minum kit. Ayun. Kamay na. Kani dire uric acid ni, kani sugar, na dire inom nga kahubog, kani inom nga tamis na dire. Balay-balay na nila. Kani kani uric acid kani. Karon pa ni natandog ba? Oh, kalau mo dito tayo. Kailan sa akin ko kuha ng ayun. Dila tinodon? Kailan sa kayo.
Hindi na ka? Tulog na ka. Hindi na ka. Yun ang tulog. Hindi na kayo ubusin na Wala yung aircon. Ubusin na ganda. Tulog dito dito. Pandar ka. Sabay ko po mo dyan, mami. Para ka lang po mo dyan. Alam mo, Mujol ba? Ugma na. Hindi ako na maurot. Hindi, maganda ka ganda ka. Hindi na sa ko, magmuti o buhato. Wala kami na sa kong driver, nasa naman ako na ito. Dagan-dagan sa bulan. Mang full day lang ang tamang school na, Mang. Full day lang ang tamang school na. Hapit na. Hindi, bakit naman? Hindi. Full day kami November. Hello? Mabuti naman sa nabigyo. Ano kayo? Magkano na ka? Mahalo Ano ka na. magkaon? Ha? 50 days. No. No. Mabuti mo na dito. Magkakaon. Magkano naman ka? Pabalik ang isa ka karton ng tax. Ay, sa kapatid, sa kapatid. Si paano? Isa lang ganito tax.
Rook. My teddy bear. Rook. Bog sinina. Bumutag lawas. Oh, sumutag sinina. Rook. Ay, oo! Hindi ka ko, baby. Yes. Yeah! Go. Ano? Kung makupi daw, makupi. Limited connection daw niya. Wala limited connection ko. Right? Limited daw.
Ano naman siya. Ito, yan. Ano manghihipos sa gawas.